ang pag-uusapan eh. Ala kayo sa akin. Ba, mas mayaman kami. Mas lalong mas mayaman kami. Oh, ako'y taong very humble at hindi mayabang. Pagising ko'y sa Hong Kong pa, ako'y nag-almusal. Sa tanghali naman ay sa Paris, ako'y nananghalian. At pagdating naman ng hapon ay sa Hawaii naghapunan. Eroplano't flying saucer, ako ay namakyaw. At binili kong lahat ang bakor sa mundong ibabaw. Upang ikaw'y may masakyan sa iyong pamamasyal. At pagkatapos ay sunugin mo't hindi ko na kailangan. Ako'y dili makapagyabang, pagkat pobre lamang. Kaya't naisip kong minsan sa Roma'y mamasyal. Doon ako ay nakabili ng gintong pamaypay. Hindi ko lang ito magamit, pagkat isang diba ang kapat. Nakakita kami ng ahas sa bundok ng Banahaw. Saksakan po ito ng haba kay bilog ng katawan. Alas 4 ng umaga, ulo ay nagdaan. Alas 5 na ng hapon, buntot ay di ko pa namamasdan. Oh, sobra naman ang haba ng ahas na yan. Eh sa yun ang nakita namin eh. Walang kwenta yan, ito ang pakinggan mo. Ang tatay ko'y naging sampyon sa larong languyan. Ginsabitan ng bulaklak ng mga kaibigan. At nang ito ay sumisip, ay nagpalakpakan. Ngunit ang tatay ko'y 7 araw na'y di pa lumulutang. Ang pasikatan ay atin ang tigilan. Nakahihiya sa ating kababayan. Nakaiinis ang taong mayabang. Kahit mayamang ka ay makisama ka, nang ang buhay mo'y lalong sumaya. Kahit mayamang ka ay makisama ka, nang ang buhay mo'y lalong sumaya.